What's up mga kabogdo? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod si Popoy and si Advance Happy New Year sa lahat. At ngayong araw ay paprank natin si Maorisha. So sa mga hindi pa nag-subscribe guys, support local or supportahan nyo naman kami. At ang prank natin is ang tinatawag na Bunot Kili Kili prank. At yun nga, so pisa na natin. Let's go. A few moments later. Jeff, tamay, mag-ibot na tamay. Ito tamay. Ginagawa mo. Ang kumita niyo eh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay! May! Oh no! May maipit naman ni mo ang pangit, May. Lahi naman na, May. Last na to, di na tutuyo. Last, di na. Sorry. Sige na, last na to, di na masod, di na maulit. Wala man naipit. Oh man, be? Masyo mo, siguro ka. Panit man dyan to, May. Uy, nagani. Diba, ipit para ka makita, be? Di mo ko makita, good. Sige na. So, may sigahong na ako. Sige yung mata. Sige na. And on we'll go. So, ayan guys. May, sorry, May. Sakit ba, May? Super. Prank lang yun. Di naman sinasadya yun. Kili ko. So, yun. Pati na kami ni Aling Maorisha. Tingin ko na sa kanila. Delete the mares turpo, retugay kita tong duha.